Up? Hello guys and welcome back to my channel. So for today's video guys is may gusto ko akong i-try na product and ang tawag sa kanya is vacuum pore cleanser. So eto siya guys. So ayan, china-charge ko siya muna. Ayan. So, ayan, katatanggal ko lang ng mga iba kong, yung mga pimples ko. Ayan, kaya namumula yung face natin, guys. Ayan, tapos nagtanggal ako ng whiteheads, papamagitan nito. Ayan, guys. Ayan, yung ganun. Ayan, guys, oh my God. Tapos feeling ko kasi parang hindi pa siya ubos guys. So, itatry ko yung vacuum pore cleanser. Ayan siya guys. Kung makikita niya. Ba't ganun? Ayaw niya mag-focus. Ayan natin siya guys habang nag-charge pa. So, nabili ko siya sa Shopee, guys. Mga around 400 yata yun, guys. Matagal ko na kasi siya nabili, pero ngayon ko lang siya magagawa ng review. So, meron siyang kasamang mga ibang nozzles, guys. So, gagamitin ko yung malaki para mas malakas yung higop niya sa mukha natin, guys. So, ayan. Meron siyang mahina, una, pangalawa, and pangatlo, yung pinakamalakas na higop niya guys. Ayan guys, kita nyo ba yung OMG, ayan. Tapos may pang-apat pa guys, ayan yung mas malakas. Pang-limang higop guys. Ayun na siya, super red na. Ayun, hanggang 5 lang guys. Yung pinakamalakas niya. So, ayan, i-try natin kung may makukuha pa siya. Sayang kasi, kinuha ko kagad nito. Dapat pala, ito muna. So, ayun. Wala sayang. Andyan Try na lang natin siya guys. So, try natin yung number 1. Oh my God, ang lakas pala niya. Ow! Una pa lang yan guys. Kita niyo ba yun? Una. Ang dami natin pores. Sorry sa pores ko. Ang sakit. Ayun, may mga nakukuha siya guys. Maliliit kasi di nyo kita. Oh my God. Mga blackheads. Try natin ang number 2. Mas malakas. Grabe, sobrang lakas niya guys. Nakikita niyo ba? May mga nakukuha na siya guys. Ayan guys, hindi siya nagpo-focus. Sorry. Oh my God. Hello, sobrang pula. Hindi ka pa nakahigupin siya, guys. So, try natin, guys, yung pangatlong selection.
Sobrang ano na niya. Yun lang. Mapula lang tayo dito sa product na to, guys. At saka parang feeling ko mamumuo yung pagkapula niya, guys. Parang magkakapasa sa mukha. Oh my God. Pati yung balat nito nahigop. Pore selection. Pang fourth. Oh my God, grabe ang ano na niya. Grabe yung kapit na niya, guys. Hala, ang pula ko na, guys. Anong nangyari? Pang fifth selection na siya, guys. So, ayun. Ang ganda ng face natin. Ang laki ng pores ko. Matatanggal niya, guys, in fairness. Naiyak ako, bes. So, ayan siya. Makikita nyo, may natanggal siya, guys. Ang hirap. Mag-focus ka dito. Ayan. Mag-focus ka, girl. Ayaw niya mag-focus. So, nakita niya naman, meron siya dito. Ayan siya, guys. Yung mga nakuha. Ayan. Oh my God. Actually, oh my God, ang pula ko, guys. Guys, try naman natin yung iba niyang section. Meron din siyang ganito. And, para siyang magaspang, guys. Pang-exfoliant daw to, guys. So, igaganon-ganon mo lang siya sa face. So, ayun. Lagyan natin muna siya ng alcohol. Siyempre, parang malinis. Then, ganito siya pag kinabet siya, guys. Ayan. Pang ganun-ganun lang daw siya, guys. Oh my God. Ayoko na nito, guys. Actually, hindi ko na siya gagamitin. Hindi ko na siya gagamitin, guys.
So, ang weird. Hindi ko alam kung para saan siya, guys. Basta ganun ako nagganon. Tinatry ko lang just for you, guys. So, ayan. Meron na tayo mga buo-buo na pula-pula sa mukha. Trip niya po siya. Oh my God. What the fuck? Oh my God. Guys, ayoko na. Di ko na siya itatry. Kasi baka mamaya lumabas ako bukas tapos ganito yung mukha ko. Alam mo yun? May buo-buo na akong pula. Baka siya nagpasa, guys. Ayan, oh. Oh my God. Nakita niyo ba yan? Ayan. Pasa na siya, guys. Namuo siyang mga, dugo, guys. So, ayan. Ito yung ayaw ko dito sa product na to. Pero, syempre siguro, pag makapal yung mukha mo or yung hindi ganun kalipis, sa akin kasi sobrang lipis, guys, at saka sobrang lambot. So, ayun, guys, ang bilis niya nagkaroon ng mga pula-pulang, kagad, buo-buo. Ayan, baka na ako nagkapasa. Then, guys, hindi ko siya masyadong, i-recommend, guys. Kasi tingnan nyo, diba? Itsura natin dito, guys. As in, tapos, alam mo yung feeling na gusto mo mapaganda, matanggal yung mga blackhead mo. Which is, matatanggal naman siya, guys. Siguro, dahan-dahan na lang siguro, guys. Huwag nyo na siyang itodo. Pero kasi kailangan nyong itodo kasi para matanggal talaga. Kasi makikita mo yung mga puti andyan pa sa labas. Tapos kailangan mo siya itodo, laksan para mahigop talaga siya, guys. So, ayun. Ayun na nga, guys. So, okay naman siya. Pero, well, yung hindi ko lang nagustuhan is, ito nga, nagkaroon ng redness sa mukha ko, guys. So, ayun. And, sa Shopee ko lang siya nabili, guys. Mura nga lang siya, 400 lang siya. Parang 399, guys. Ganon. So, ayun, akala ko maganda. Kasi, syempre, nakikita ko siya sa Facebook. Yung parang talagang tanggal na tanggal yung mga ganon. Pero, bakit ganon yung sa akin nagkabuo-buo? Namuumuo siya, guys. So, ayun. Guys, may papakita din pala ako sa inyo, guys. Yung ginawa ko dito sa room ko. So, dito sa patungan ko, guys. Na-order ko siya sa Shopee. Dapat sa pinto ko siya ilalagay. Which is, pinaglaruan ko kasi siya. Ayan, pinto ka siya, guys. And, ang pangit ng kinalabasan niya. At saka, pag nakis-kiss mo siya, guys, natatanggal. So, dapat, papalit ako siya ng wallpaper na black na marble. Well, ang ginawa ko, kasi konti lang siya, naloko ako, pero super ganda naman ng wallpaper. Akala ko naman. At saka, kasalanan ko rin kasi hindi ko tinignan yung size na nakalagay pala dun sa description niya, dun sa Shopee, guys. So, ang mahal lang, 103 pesos yata siya, 450 by 60 cm na size. So, dalawang roll yung kinuha ko, and akala ko, in-expect ko yung roll na wallpaper na, alam mo yun, yung nabibili sa Divisoria. Pero, ito yung dumating, guys. Ayan. Ayan siya, guys. Dito ko na lang siya dinikit. Ayan. Ayan, ayan, ayan. So, ayan na yung dalawang yung dalawang roll niya, guys. Ayan na yan. Walang sumobra. As in, sakto lang siya. Ayan, guys. Pero ang ganda niya kasi ang glossy niya. Alam mo yung parang marble siya, guys. Ganun talaga yung nag-iitsura niya dito sa patungan ko. So, ayun. Ang ganda lang. Share ko lang, guys. Then, guys, meron din pala akong nabili sa Shopee. Pang microblading siya, guys. And ito siya. Yung color brown. And, bumili ako ng ganito. Ilagay ng needle. Yung pala, wala pala siyang kasamang needle, guys. So, hindi ko rin siya matatry. Hindi ko na ako makapag-microblade. And, hindi ko alam kung kailangan ko ba ng anesthesia. Kasi may nakikita ko mga YouTuber, guys, na nakapag-microblade ng sarili lang nila. Which is, kinakabahan ako. Kasi, para ka rin magtatato, diba, guys?
yung, alam mo yun, yung nakita ko yung mga dumudugo yung kanila pag naggaganon sila. Oh my god. So ayun, share ko lang din guys. And ang gagawin ko ngayon dito sa mukha ko, maglalagay na lang ako ng Aztec guys. Yun na lang. Ayan, Aztec and apple cider brush, and dito ako maghahalo guys. Oh my god, sana matanggal to guys. Ako akong kawawa, ako po yung nabugbog. Hindi, kapasa, hindi pa rin talaga siya nawawala guys. So maglagay na muna tayo ng Aztec. Di pa pala ako nagsusukulay. Pushing. Lamig. Medyo malabnaw yung gawa ko guys. Ay. Dagdagan natin ng powder. Tutulo. Ayan guys, try natin baka mawala yung pagka-redness ng ating pagmumukha guys. So lagay tayo nitong Aztec at saka para matuyo din yung mga nawalan ng ano. Ba to guys? Yung mga natanggalan natin ng mga whiteheads and blackheads. Tsaka ng mga laman-laman. So, ito yung gawin natin pampatuyo. Tsaka, panglinis. So, ayan na. Uubusan na naman ako ng memory. Dami ko na dinilit na apps, guys. Ay, ang hirap talaga. Pag walang cam. Hirap mag-vlog. So, ito guys, patutuyuin. At saka, ang dami kong natimpla. Ang dami pa natira. Lamig. Kasi galing fridge yung apple cider ko. At saka, syempre, naka-aircon. Malamig. So, ayan guys. Patutuyuin na natin siya. Tsaka, para mabanat-banat din yung face natin. Pampabata. Ayan, pwede na yan. Sabi right back. O diba guys, ang ayos ng vlog natin. Kanina, tinakay lang natin si vacuum pore cleanser. Tapos ngayon, nag-skincare routine na ako bago matulog guys. So, ayun na nga. Aray ko. Hintayin na lang natin siya matuyo. Hintayin na lang natin siya matuyo guys. And then, papakita ko sa inyo kung ano pa yung nilalagay ko sa mukha ko guys. Bago matulog. So, ayan na guys. Bagong hilamos na ako guys. So, ayan.
Pero andun pa din yung pula-pula. At saka kasi pagkatapos ko nag-apple cider guys, medyo mamula-mula din talaga ako. Ayun. So ayun guys, sana mawala po siya. Pasensya na guys, kung mukha po akong gusgusin. Ayan, basa-basa ang shirt. Ayan guys, oh. Ang sarap ng mukha ko. Ang sarap. Masarap. Anong lasa ka? Anong lasa ka? So, pagkatapos no, naglalagay ako nito, yung Bio Aqua Acne Brightening Best Solution for removal for acne, guys. Medyo feel ko kasi para siyang, ano ba to? Ayan. Feel ko effective siya sa akin. At saka mas lumalambot yung skin ko. And then, hinahayaan ko lang siya matuyo. O, diba? Pulang-pula pa ako, guys. Ayan. Ayan, ayan. Kaya lang natin siya, guys, matuyo. Tuyo. Okay, pay-pay natin siya. Natutulog na pala yung kapatid ko. Yan, tulog ko muna siya dun sa taas. Sa kama ko. Message. Si Mommy. Nag-PPM. Oh, ang cute ni Hey. Look. Tapos si Hey. Nandun siya sa staff toy. Dun siya natutulog. Ang cute ni Hey. Kasi taas kasi siya. Ang cute. And guys, tuyo na siya. Then, ang secret natin, guys. Naglalagay ako, guys, ng Aveeno. Aveeno yung nilalagay ko sa mukha ko. Natutuyo kasi yung mga pimple ko dito, guys. And prevent din. So, ayan. Konti lang naman, guys. Ayan. Tapos, massage. Siyempre, bumubuti lalo yung mukha ko dito. And wala naman siyang nilagay dito na bawal siya sa face. And nakalagay naman dito is moisturizing naman siya. And dermatologist recommended naman siya. And active natural soothing oatmeal, guys. Ayun. Then, nakalagay pa dito is clinically proven to relieve dry skin, moisturize for 24 hours, and fragrance free siya, guys. So, ayun yung gusto ko. Minsan, mas gusto ko talaga na hindi mabango yung product na nilalagay natin eh. Kasi, syempre, diba, more on organic tayo dapat, guys. So, ayun. Ayun na, guys. So, tapos na. And sana nagustuhan niyo po itong ginawa ko for today. And na-share ko lang naman po sa inyo kung paano po ba ako maglinis ng akin mukha at paano ko po siya inaalagaan yung mukha ko kahit po ako pimple na kahit anong gawin ko hindi po siya mawala. And sana i-subscribe nyo na po ako, guys, sa mga hindi pa po na-subscribe po sa akin. And i-give it a thumbs up, like, i-share nyo na rin po, guys. Panoorin nyo po. Huwag po kayo mag-skip, guys.
Bakit pa sa huli ko sinasabi yun? Oh, so, yun na nga guys. So, bye guys!